Ngayon mga beli, bibisitahin natin si YT. So naka 2 months na dito sa Pagawan, dito sa Balangkas. So kasama natin sila Kuya Michael, si Kuya Bobet. So yan, kasama ko sila. May pinuntahan kaming may sakit kasi. Ayan, bibisitahin na muna natin si YT. So yan mga body repair lahat yan. Nandito pa kaya si YT? Boss, kikila. Kamusta na yung service natin? Kumakontak ka daw ni Bossing. Ni Bossing? Kasi natanong ko yung kapalitan yung upholstery, boss. Kasama sa usapan namin upholstery. Wala daw sa kontrata, boss. Hindi, kasama yung upholstery sa usapan namin. Ay, naka-play ako, naka-vlog ako. Wala si boss? Parating na po yun. Ayun, napabil na, boss. Okay. Kasi upholstery, aircon, saka sound system ang usapan namin. Pero wala. Nasa resibo yun, linis sa lahat. Si YT. Yan o, makinis na Beli. Gandang araw po. Tapos na reward na ito kuya. Yan. So ito na Beli. Kinis na ni YT oh. Galing na yan, bukas item ko. Ayos. Beli, si YT napakakinis na. Ayan na. Ganda na. Kuya Bobet, bumaba ba? So mga Beli, wala si Kuya Joseph, mga may lakad. Ito na yung loob mga Beli. Ano kayang? Ayos? Kinis na. Oh, pang carrier na, mga yan. Brilliant. Oh, original daw, tigatan niya rin. Ilalagay daw sa kolong-kolong eh, pa-assemble ng kolong-kolong. Very ganda. Yan na yung loob. Matagal ba si Kuya Joseph umalis? Florida. So, ba't di niya ako makakontak? Laging busy. So mga Beli, daming gawa eh. So ayan na, tsura. Tapos ito mga Beli, salamin. Papalitan na to. Ito pinatigasan. Ito mga Beli, pinatigasan. Dati wala to. Ngayon linagyan na nila. Kaya ito matapak dito yung mga kabeli nung time na binababa yung mga cubicles natin dahil sa taas nakalagay. Luminis yung makina oh. Very excited ako sa paglabas na ito.
Yung bubong, ngayon ayos na rin yung bubong mga beli. Kaya beli, at least yan, wala man si Kuya Joseph, at least nakita natin sa sakyan. Okay, thank you. Yan muna update natin kay YT, siguro hanggang katapusan to, madadali to. Si Kuya Joseph, and at least nasilip natin. Nagkausap namin, tinawagan ko na lang siya. Yan. So siguro hanggang katapusan matatapos si YT. Makikita nyo na sa vlog natin. Okay, thank you po. Boss, maraming salamat ah. O mag-hi muna kayo sa vlog. Hello. Shoutout nyo si Boss Joseph. So yan mga beli, sa lahat ng gusto magpagawa yan, dito lang po. Ang number po ni Kuya Joseph, ayun, 0919-3405-374. Yan, siya po yung may-ari, si Kuya Joseph. Madaling kausap pa. Yan. So tumatanggap siya ng mga body repair, saka bagong kaan ng sasakyan. Yan, aircon, gumagawa din sila. Ayan mga beli, yung refill, palatandaan dito yan. Santo Tomas, Pampanga. So ayan, mga gagawin lahat yan mga beli. Saka yung mga banggang sasakyan yan, gumagawa din sila. Okay na, so mga beli, kasama yung mga kapatid ko. Dahil may, yun nga, pag sabi ko may dinalaw kaming, may sakit. Let's go! Okay mga beli. So mga beli, wala silang kaalam-alam. Dadaan kami ng SNR. So magmimireta lang kami ng pizza. So mga beli, gusto ko silang dalhin dito kasi first time nilang makarating dito na ate sa si Kuya. Okay. Sa Beli, nasa loob namin ng SNR. Yun, pizza. So pinunta ko rito, pizza mga Beli. At least na ano ko mag-grocery si ate. Teng, grocery na. Hintayin nyo. Beli. Mura pizza rito eh. Kaya Beli, order lang tayo. Kaya Beli, yung mga price ng burger dito, yun, pinakamalaki, double cheesy quarter pounder na ano ting? 179. So yung pizza rito naglalaro lang sa 679. 18 inches. Ante, ano itong ano? Dalawang pizza na ito? 1 to 17? Dalawang pizza po, isang Hawaiian, isang princess pepperoni. Okay, hindi ako pwede mamili ng flavor. Yun na talaga yan. Is na po siya, sir. One, tapos may ano yung pinaka-libre niya? Kali sir, ano, Naka-off lang siya. naka-off lang. Discounted lang. Counted. 18 din po yan. Sige po. Yun na lang. Mga Beli, ito kinuha natin. 1 to 17. Okay. For dine-in po? Apo. Pwede pa una na yung drinks, tate? Saka yung price. So mga Beli, 1 to 17. So yung sobra nito, take out. Okay na yun, sir. Wala ka nang yan. Wala na po. So mga Beli, si Ate Vivian sa si Kuya Michael. Yan, first time nila rito sa SNR. Sir, baka may ano ka, 2 pesos? Okay na ito, ito na. Sobra ba o kulang? Ano? Okay na yun, te. Thank you po.
Okay. SNR. Salamat. Bali, 4 kami. Ate, may hot sauce pag ilagyan na. So, bali sa pasta eh. So, yung kinuha natin, all in treats. Yun. Okay, upo na tayo mga belly. Papakita mo lang ito. Price na belly. So yan o. Kenita mo ko yan? O yan. Paninahintay itong pizza. 20 minutes pa ka no. Pero pwede na kayong kumuha ng drinks. Mga belly, nihintay lang namin pizza. Yan, shout out po kay Ate Marisa and Ate Hilda. Mga pizza din namin. Wala, sayang, wala si Didong, sinasama ko eh. Shout out mo yung mga... Shout ko yung mga tagan na botas. Yun. Ito, wala na akong makakalimutan sa... Unang-una si Kuya Noel Magalas. Yung asawa niya, si Ate Rowena. Yung anak nila, si Julius, si Shaira. Nakalimutan ko yung isa. Ay, yari ka. Si Kuya Jesse, tsaka si Jelly Ann. Nagtatrabaho sa Dubai si Jefferson. Mga taga na botas. Una. So mga belly, si Kuya Bobet, siya yung panganay naming pinsan. Ay, panganay ka ba o si Ate Marisa? Si Ate Marisa, tapos sila yung matatandang pinsan ko sa side ni nanay. Tapos si Kuya Michael na, si Ate Hilda, yan. Pag may time ako na wala talaga akong event, yan, minsan sinasama ko sila para nakakasama ko po sila. Na babanding po yung family magpayo po kami. Tapos yun. Kasi magpayo sa Arayat, konti lang po kami. And shout out kay Tito Bert Delpin. Hey, hinihintay lang natin yung pizza mga belly, mga 20 minutes daw, tapos okay na. So mga belly, okay na yung sa atin. 112. Atin, palagyan ng hot sauce saka ketchup po. Meron na po. Thank you po. Ito, resibo ka. Yes po. Salamat. Lalaki mga belly. Kaya pa namin ubusin to ate. Mainit sir. Okay. Dalawa. Ayan, tissue. Thank you po ate. Thank you. Lalaki. Tanda yung may yun. Sige ko yan oh. Yun oh, laki. Ano gagawin natin? Yan ang size. Kaya babae metong. Hindi naman masasayang yan. Pag hindi naubos yan, iuwi natin yan. Pasalubog yun sa mga anak niya. Ay, excuse me lang po. Ayan o, ito yung kawayan ko yan.
So mga belly, kung ano lang yung promo doon, yun lang available nila. No choice kung ano pipiliin mo. Pataring yata mo na yun. Kaya mo dyan. Momento siguro. Hindi, sige, kung anong hindi natin maubos, yung way nyo, hindi masasayang yun. Kaya mo na yun. Aro? Kaya nyo nakakuyang. Belly lang. Yan, kuha ka dyan. Dalawang kamay, Teng. Mga belly, sarap pa sa pakiramdam. Shout out Corrado Aguilar. Wala ako, kanyaman. Baka po dyan sinensen mo. Kain tayo, pizza mga belly. Time check, alas 3 po ng hapon, kaya merienda lang po yung Ganyan ko yung punitin mo na. Ganyan pa rin. Wala na yun. Okay na yan. Dito. Ayaw sumama din ko dito eh. Kaya masarap sumama kay Kabeli eh. Kain tayo pa ko yan? Mga belly, kain tayo. Ayun ka. Mga belly, nagustuhan ko si pizza rito, kaya pag pizza hinahanap ko dito sa SNR. Kasi bukod sa malaki na, mura pa. Tapos yung flavor talaga masarap. Hawaiian tapos cheese flavor. Ayan, dito pag nakatatlong slice ka yan, busog ka na. Nateng, maili ka. Dito pwede pag di ka naka-member, di ka makakabili ng yan, grocery sa mga pizza. Kailangan member po kayo. So yan mga belly, busog na kami. Ayan, no. Ayan, iuwi nyo sa mga apo nyo. Busog na. So mga belly, iikot lang kami sa loob para makita rin nila kuya sa kanila ate yung loob ng SNR kung anong meron. Yeah, very pasok tayo sa loob. Walang postcard. Kumain na kayo, Teng. Kumabet, kumain na kayo. Payang, kumain pa sa lubog nyo. Sabeli, pampasalubong lang sa bahay. Buwari na ako. Ang daming bago ngayon. Mami Bless, ang daming bago. Oven, micro
Turbo, ilang litro? 20 liter capacity. Buy one take one, floor pan. So bili ang price nito 3,195. Kala ko buy one take one. Rice cooker. So mabili, ito yung mga upuan na binibili ko. 600 ang isa, buy one take one yan. Dami ng pang Christmas dito mga beli. Ayaw tumanpot. Walang postcard na available eh. Mga gulong oh. Baten, kumana kayo. Kukuha lang ang postcard. Kumana ko ng postcard. Nakabili ko tayo postcard. Beli, shoutout po kila Tito, Tita, yan, na taga-palit, na-meet ko dito sa SNR ngayon. Shoutout po. Yan, may postcard na tayo. So, beli sila kuya naiiya. Saka si ate, saka si kuya Bobed. Kasi, naiiya sila tumampot. Sabi ko, kahit pampasalubong lang sa bahay, at least may bit-bit sila. Thank you po. Dito, baka gusto yung mag-shoutout dito sa mga kaibigan nyo sa US. Thank you po. Uy, kuya. Kamusta? Robles family. Andiyan si ate. Thank you po. Hi. Hello. Beli, nahanap na lang natin sila misis. Ay, sila misis, sila ate. Ayan. Yun, nakadampot na rin. Yan, shoutout Ate Grace sa kay Kuya Renato Robles ng Angat, Bulacan. Skyflex, meron din doon yan. Kuha ka ng ano. Sige, dali mo yan. Kuha ka ng ano, pampasalubong nyo doon. Value. Tissue din yan, tissue, mura tissue dyan. Beli din. Dalawa. Ay ka kuya, kumakang ka. Pasalubong na rin anak. Wow. So Beli, wala sa plano to. Yan, nakakatawa. Yung mga kapatid mo, nadala mo sa ganito. Yan siya. Hoy, kuha nyo na lang si Kuya Popoy. Magsaselos na naman yan. So si Kuya Popoy kasi di mahilig sumama sa amin. So pag niyaya ko, ano yan te? Yung table napkin. Ang bang hanap mo yung pansiyar? Ay dito yun. Yung ano lang, yung roll na maliit. Ayan. Kuhanin mo na to, hati na lang tayo sa farm yung kalate. Ngakailangan din doon. Sabon, kumana ang sabon mo. Ha? Kumana yun. So yung mga beli, ito yung mga ano, price. Buy one take one yan teng. Oh yun o, buy one. Ano ba yan? Downy. Pwede ba one take one? Ano ba yan? Downy yan. Hindi, ano lang sa save lang. Kuha na. Sige na, huwag na ba? Binabalik. Sige na. Ay, kuha nyo si Kuya Popoy ah.
Kuya Michael, peanut butter kinuha. Kakatawa. Mga beli, tawa ko lang tawa kasi natutuwa lang ako sa mga kapatid ko. Kasi hindi kami sanay sa ganito. Dati pa naman sinasabi ko, puro grocery lang na maliliit ang pinapasok namin. Eh, ganyan talaga eh. Volume nga ang bili yan eh. Pagmamay ko lang ng kabayan. Ano? Sige na, kumana kayo yan. Tingnan yung mga bili. Ito yung nilalagay sa mga pasta, saka pizza. Figaro olive, black olive. Ang price niya 179 sa bote. Green olive 209. Cheese curl. Na, puro chichirya na dyan, teng. Wala nang mga dilata dyan. Sabon na ano, pambody kaya? Ito yung problema eh, kaya kabisado kanya yan. Oh, Michelle oh. Payang ka, Michelle. Laki makakali. Mahilig sa candy si Michelle eh. Biskuit ting. Ang kinuha ay Skyflex. Ah, very price ng Toblerone. 300 plus yung ganon. Okay nita. Sa mga belly muro Sunrocks. Ito yung paborito ni nanay eh, ship. Sano? Plastic na atarang ko yan. Nawarim kay. Mga ano na to, mga bel. Pagkain ng aso. Dog food oh, 1.4. Oh my God, ay ni kailangan ta bike, ni ngabak. Exercise. Tignan mo to, 12,000 oh. Spin bike. Take one 1,500 okay. Deduction sana yan. Oh, monthly allowance.
Dami ng laruan mga Beli kasi Pasko na. Mga paregalo. Ito ay bagay ang toy-toy. Ah. Yan. Kaya Beli. Ha? Counter na daw mga Beli. Kumpapit natin mga natin na. So yan mga Beli, counter na tayo. Mabayaran na natin yun. At yung cake, yung mga pampasalubong na cake doon, buy one take one lang yan. Mura yun. Walang buy one take one pala yun. Kuha kayo. Ito mga Beli, buy one take one, 300, 400 pesos. Conforme ito 400 to eh. Pero yung mga ganito, ayan, 399. So yan. Yung mga signature ng ano mga Beli, senary, itong mga cake na to. Pumili kayo, Teng. Kayang babet. Kumain na kayo. Tingin na. Teng, betang cake ka rin. Elaborare, retang bala mo fondant. Yan, pasalubong. Buy one take one ba dito? Hindi. Mana ka? Na. Bakit pa pala mo? Tasty. Napunta sa tasty ha, Beli. Mga bacon no. Okay. Mga sausage. American franks and 508. Eh ano lang yan eh, doon sa ano yan eh. Bay tayo niya yan no. Ano yun? Expire na ata yan. So mga Beli, ayaw nila to, namamahalan sila. Mas gusto yung mga tasty na Pinoy tasty. American na, ito na yung mga usong ano mga Beli. Hamon. So yung price oh. So 5 piraso, buy one take one. Buy one take one eh. Buy 5 get 1. Lapu-lapu. Bisugo 509. Ayan sabon no. Spray iris ay sabon. Body. Oh, body soap yan, iris spring. Ben, nagbabayad na si ate. So, pigil sila sa pag-grocery.
Mga beli, yan po yung pinamili nila. Yun. So, okay na, nagbabayad na tayo. So, kita-kita tayo sa farm mga beli.